po sa ating nag-iipakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalaping Kristo at hindi mo ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, beloved na grandchildren-in-law, to the whole Almeda family, at lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved assistant pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved mama dear, amen. Sa mga beloved elders po, nakapiling po natin, praise the Lord po, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwan po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines here, praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, at sa mga minamahal mo bisita, kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po sa gawain ng ating pinakamamanapang Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved mama dear, beloved dearly and beloved assistant pastor Lina C. Almeda, at mga beloved children, amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapang Jesus sapagkat tayo po muli ay kinahabagan na narito muli sa gawain ng ating pinakamamalapang Jesus, amen. Aklat po ng mga awit, Kabanata 133, talata po ay 1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligay sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Aklat ng awit 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Sa pagkakaisa ng mga magkakapatid, ito po ay nakabubuti sapagkat mga minamahal, ito po ang inaasahan ng ating pinakamamalapang Jesus na sa tuwing araw ng gawain, tayo po ay naririto upang mag-alay ng mga papuring awitin, amen, magpasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamalapang Jesus. Nais ng ating dakilang Diyos na sa ating pagpupuri, tayo po ay lumikha ng maingay na papuring awitin. Ayaw ng ating dakilang Diyos ng tahimik na pagpupuri. Aklat ng mga awit, Kabanata 100, talata 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ito po ang una nating isasagawa, ang magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Bago po tayo magpuri, tayo po muna mga minamahal ay inihiling na tumayo. Ating itaas dalawang kamay, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating pong hingin ang patnubay at paggabay ng ating dakilang Diyos sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamalapang Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong minamahal, iginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa dakilang pagkakataon muli, sa dakilang pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban. Patawarin mo po kami, umalapang Jesus, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Umalapang Jesus, lagisan mo po ang bawat yugto na aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo na iahayag ng may pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi tadug, susi ng pagpapala, maging sa aming special offering, higit sa lahat langisan mo po, o malapang Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Aming pong dinadalahin, aming pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, umalapang Jesus, hallelujah. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan, umalapay Diyos sa mga minamahal naming kapatid, naglalakbay po patungo po sa iyong banal na gawain. Pag-ingatan mo po sila, umalapay, paratingin mo po sila na maluwalhati, Luzon, Visayas, Mindanao,
maging sa labas man ng bansa, Manapeng Jesus, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, aming hinihiling ang iyong pagkilo sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami lahat, Manapeng Jesus, hallelujah. Pagpalain mo po kami lahat, samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa mga kapangyarang pangalan, pinakamama ng Peso Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas, lahat ng mga uri ng hadlang cast out, in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 in Jesus' mighty name we pray, amen and amen, praise the Lord. At tayo po'y magpupuri sa ating pinakamalapang Jesus, at narito po ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs, amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ang ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC at sa mga oras ito. Bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal pinusus sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagsamba, pagpaparangal at pagpapasalamat ay para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal pinusus sa ating dakilang Diyos na buhay, at aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable evangelist Pastor Wildis Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and to the beloved children, grandchildren, children-in-law, at ganoon din sa ating mga kasamang mga beloved elders, sa lahat ng mga beloved pastor workers na pinangasiwaan na ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwa ang kanilang beloved daughter, at vice near sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, at ganoon din sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako'y nagpapabot ng pagbati anumang oras sa inyong mga minamahal, at sa oras ito, tayo ay dala ko na sa pagpupuri sa ating pinakamamal pinsus sa mga joyful songs. Sa tayo muna imawit ng isang malumanin na awitin. Amen. Hallelujah. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else, you are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang siyo'y aalay ng buong buhay ko. Siyo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang siyo'y aalay ng buong buhay ko. Siyo lamang
You're the miracle so great. There is no one like you. No one else. You're great. You're the miracle so great. There is no one like you. No one else like you. No one else like you. One else like you. Beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. Beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Tanging si Kristo ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord! Hallelujah! Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Na ako ay magpasa'yo. Di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. Praise the Lord! Hallelujah! At ngayon, di ako'y ligtas. Yes, amen. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa kilandas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso.
nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Oh, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord, hallelujah. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y ano saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord, hallelujah. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Gamitin mo patutong sa dakilang pag-ibig mo, Kristo.
na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Oh, inako mo mga kasalanan ko at lubos na iyong binago. Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Oh, inago mo mga kasalanan ko at lubos na iyong binago. Praise the Lord. Hallelujah. Ganti, Panginoon, maglingkod ako sa iyo. Gamitin mong patotoo sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Oh, inako mo mga kasalanan ko at lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Oh, inako mo mga kasalanan ko at lubos na iyong binago. Hallelujah. Yes, a closer walk with thee. Great is Jesus, Him I plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Oh, I am weak, but now I'm strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Praise the Lord. Hallelujah. Great is Jesus, Him I plea. Daily walking close to thee. Let it be. Matters Jesus, let it be. Praise the Lord. Hallelujah. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging gabay. Well, hallelujah. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo ang buhay ko pag nagwakas. At
ko iyong tinawag. Iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang malayo. Oh Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo, o sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging gabay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Praise the Lord, hallelujah. Ang buhay ko pag nagwakas, ako'y iyong tinawag. Iiwan ng dusa at hirap, uuwi sa bayang malayo. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Ang buhay ko pag nagwakas, ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa at hirap, uuwi sa bayang malayo. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwag na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarang talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa pagdiriwag na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Praise the Lord, hallelujah. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon.
Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno na sigla. Sa'yo ako ay aawit na papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay. Okay, siyang tunay. Yes, amen. Hallelujah. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay. Okay, siyang tunay. O purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang ngalan mong wakas. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay. Okay, siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay. Okay, siyang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang ngalan mong wakas. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay. At siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay. Okay, siyang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang ngalan mong wakas. Sadyang kaya lapit mo sa akin. Yes, amen. Upang ako iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Praise the Lord! Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na mismong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Praise the Lord! Siriya, kay lapit mo sa akin, bang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, Jesus. Sa iyo, Diyos,
ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. Praise the Lord! Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman. O Jesus, glory! Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa. Sagala, ligaya. Yes, amen, hallelujah. Pagkat dumandama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihal sa langit sa tuwa. Sagala, ligaya. Mga awiting makalangin. Oh, oh, pagligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumasan ng mga awiting makasalibutan. Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit kayo'y masiglan at masayaman. Mula nang si Jesus ay makilala. Glory! O kasarap naman ang awiting makalangin. Puso mo'y umiindak sa tuwa. Sagala, ligaya. Yes, amen. Pagkat dumandama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang hell sa langit sa tuwa. Sagala, ligaya. Mga awiting makalangin. Oh, oh, bang ligaya sa iyo'y hatid na hindi kayang tumasan ng mga awiting makasalibutan. Ang buhay namin noon ay nagturusa, ngunit kayo'y masiglan at masayaman. Mula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa. Sagala, ligaya. Mga awiting makalangin. Oh, oh, pagligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumasan ng mga awiting makasalibutan. Ang buhay namin noon ay nagturusa, ngunit kayo'y masiglan at masaya. Si Jesus ay makilala. For the Lord is my tower, yes, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush my devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, thou most high. Blessed be the
name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Thou Most High. There was a crowd God who ran from all over the town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost be poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. Oh, the wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, the very same from the day of Pentecost is for you and your children too. So open up your heart and let the wind in. You'll never be the same again. The wind of the Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. The day of Pentecost, the wind's blowing again. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody with, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, mabon mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, wagbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakbak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, mabugan ng Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When he went to the water and had been baptized, my soul get happy. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When he went to the water and had been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, like the Bible says. Oh, this is the day that the Lord has made, the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day the Lord has made, the Lord has made. Let us rejoice
Let us rejoice and be glad in you, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We're all growing up, we're all growing up, we're all growing up in the first resurrection. We're all growing up, we're all growing up, we're all growing up, so praise the Lord. They become from the east, they become from the west, they become from the north, they become from the south. We're all going up, all going up, we're all going up, so praise the Lord. We're all growing up, we're all going up, we're all growing up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, so praise the Lord. They become from the east, they become from the west, they become from the north, they become from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. Glory! I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. So singing you will hear, never heard by more. It'll be glorious, I do declare. For God's Son will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear. It'll be glorious, I do declare. For God's Son will be the leading one, the meeting in the air. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, the victory. Mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Let us sing and praise the Lord. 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 Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us clap, praise the Lord. The love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa na silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos ko. Ikay may problema at walang sigla, mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Bastan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Mapuri, puri, mapuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali,
Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak! Palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, kasama ng mga anghel. Oh, sing to the power of the Lord comes down. Sing to the power of the Lord comes down. Lift up your hands, put out a shout. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap. The Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, put out a shout. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, put out a shout. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout till the power of the Lord comes down. Shout hallelujah! Lift up your hands, without shame. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, without shame. Jump till the power of the Lord comes down. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He is alive within my heart. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Yes, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord, and offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all
Praise the Lord. Hallelujah. At dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo na maidara ko sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga malumaning na awitin, mga solemn songs sa tabang naghanda, ang ating beloved song leader, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Tayo munang lahat ay hinihiling na muling manalangin upang tayo ay samahan at nabayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala naming Ama Diyos na magkapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Jesus. So nandala ng beloved Pastor Ulis Almera, maraming salamat sa pagpapalag pinagkalom sa amin sa hapon ito upang sama-sama ka naming mapapurihan, maluwalhati at masambang ang pasalamatan sa Espiritu sa katotohanan at sa mga oras ito. Kaming lahat ay nagpapakumbaba na nagluhod, humingi ng kahabagan ng kapatawaran, saan kami nasumpungan sa mga pagkakasala, ito may sa isip, salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng banal na dugo siyang magsukrus ng kalbar na aming sinasamo, patuloy pa na lang ng kalakasan kalusugan, mahabang buhay ang pagkalo mo sa aming beloved pastor, Oldest Alameda, patuloy mo sila pagpalain sa puwan ng kanilang buong sambahayan at sa aming mga kapatidon na naghanda pa lamang, provide kanilang mga pamasahit sakyan, gagamitin mo pasusa sa mga sinusundo, ikaw pag-ingatan mo sila para tingin ng malalahat, iligtas ang iyong mga anak upang kami sa hapong ito ay sama-sama ka naming mapapurihan. Malalahat masambang pasalamatan sa Espiritu katotohanan at aming dadalangin sa aming pag-awit sa solemn songs. Hallelujah lang isan mo, mapapuring awitin, niaalis sa iyo, gamitin, kasanggapanin, magsilbing tuloy spiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan ang ipagdalo sa habang ito. Busbusin mo kami ng napakatamis at banal na presensya sa dalang beloved pastor, Oldest Alameda, amin ang naging nakatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalasya tuloy ang mademonyo gawa na kaya mga hadlang, mabalakit sa aling pagpupuri, lumayas ka sa pangalas kasod, di mo sabihin doon sweet bar na pagdalis kasod in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo ay magpapatuloy na sa mga solemn songs at akin ng tatawagan. Binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Luwang-luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas, magpakailanman sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga kuha, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo ang
mga gawa at ako'y di papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking
Diyos ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko. Ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tigang, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyon at ihip ng hangin, nadarama ko ika'y laging kapiling.
O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tikan, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pag-ako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. At sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay.
kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, oh Panginoong Yesus. Mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, oh Panginoong Yesus. Mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang pinaasam, ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus. Mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang, dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi mo hinayaan mag-isa, dakilang pag-ibig, oh Panginoong Yesus. Mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal.
mag-isang ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahan magpagkailanman. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay nawala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya pinigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya pinigyan ng katugunan? Di ba't wala lahat ay dilingid sa Kanya? Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di papabayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala lahat ay dilingid sa Kanya? Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala lahat ay dilingid sa Kanya? Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala lahat ay dilingid
sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di papabayaan ng Diyos. Ako'y nagumo, ako'y nagumo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, O Diyos. Ikaw ang nagbigay ng dingding, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa akin nahan. Sa langit ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ngang damhin pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man. Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang umapansin sa mga suliranin, O Diyos. Ikaw ang nagbigay ng dingding,
bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Pas kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ngang damhin pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man. Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan may di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aking awit, tingin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba,
kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay.
dalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalang aawitin, kadakilaan mo sa amin. Aming buhay, ikaw ang Diyos na aming gabay. Dadalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Create in me a clean heart, O God, and when your right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and when your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and when your right spirit within me. Oh, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay lukain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Amen, hallelujah. O isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. O sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha. Amen, hallelujah. At kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong
pagpapala sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita tutus mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O di nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan, pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ng Diyos sa kanyang kabutihan, o di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Buhay ay kasaya kung si Jesus ang iyong kasama, kagalakan sa puso ay puno ng sigla. O buhay ay kasaya kahit na may problema, sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. Ating purihin ang Diyos na may kagalakan. Amen, hallelujah. Pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ng Diyos sa kanyang kabutihan, o di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Buhay ay kasaya kung si Jesus ang iyong kasama, kagalakan sa puso ay puno ng sigla. O buhay ay kasaya kahit na may problema, sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. O walang imposible sa ating Diyos, hallelujah. O kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na, hallelujah. Walang imposible sa ating Diyos, amen, hallelujah. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na
ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Halina't magtiwala sa Kanya. We're together again, praising the Lord. Amen. We're together again, hallelujah. One accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Sama-sama tayo, hallelujah, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. O si Jesus ay darating na, amen. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. So this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. In the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Hallelujah. Clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us jump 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 and praise the Lord. Oh, God's not dead, He is alive. Amen. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Oh, God's not dead, He is alive. Even God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay?
Ibang Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan. Darama ko sa kamay, darama ko sa isip, darama ko sa puso, darama ko sa buong katawan. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping us alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah! Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Not bubbling up inside. Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay mga minamahal na talagang napakasarap magpuri at umawit sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At isang mapapagpalang araw po sa bawat isa po sa atin. Tayo mga minamahal ay narito po tayo sa ating Wednesday midweek worship. Supurin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang dubling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at maging sa kanilang beloved Almeida children at sa inyong lahat. Mga minamahal sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved visitors, kung mayroon po tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at maging sa ating mga live webcast viewers na talagang nakaantabay sa atin here and abroad. Magpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang mapagpalang araw sa bawat isa sa atin. At higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos at tunay na ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo na mga minamahal ay dadako sa bahagi ng ating pananambahan na tayo ay makikinig ng mga buhay at mga pinagpalang patutuo ng ating mga pinagpalang mga kapatid. Dahil ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng Ephesians ng kapitulo 5 ng talatay 20, ang sabi nga po dito na kayo'y laging magpasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo sa Diyos na ating Ama. So purihin po ang ating dakilang Diyos na ang sabi nga po dito mga minamahal na tayo ay laging magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil alam natin na sa lahat ng mga bagay na riyan ang mga biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos at marapat lamang na tayo ay magbalik ng pasasalamat
sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ng ating pasasalamat, ito ay isang uri sa ating pagsamba, pagpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi nga po na isang mabuting bagay ang magpasalamat sa Diyos. Amen. At ating pinaghahanda po mo mga minamahal ang ating mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Sila po ang mga talagang nabigyan ng pagkakataon na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod upang sila po mga minamahal ay talagang makapanalangin sa ating dakilang Diyos, at ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Samuel Villaros. Sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan, at maghanda din po ang ating beloved brother Glenn Joaquin, at ang panghuli po ang ating beloved sister Ebrel De Leon. Amen. Praise the Lord. Sila po mga minamahal ang mga pinagpalang nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pakinggan, mainam na pakinggan ang kanilang mga patutuo na ito po ay gawa ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay. Amen. Praise the Lord. At atin na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga pinagpalang patutuo ng ating mga beloved kapatid, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Samuel Villaros. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang ating beloved brother Samuel Villaros, ang kanilang buhay at pinagpalang patutuo na talagang ang sabi nga po ng aklat po na sa John na ito ay patutuo ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maganda po ang ating beloved sister Corazon Juan. Praise the Lord. Praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdakil pagsamba sa ating pong pinakamalaping Diyos. Praise God. Amen. Praise the Lord. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor, Wildes Rada Almeida. At atin rin pong patuloy na inaalala ang mga pinagpalang mga turo at aral po ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Praise God. Akin po pagbati sa lahat po natin minamalamang gawa, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, sa inyo pong lahat mga minamahal. Praise God. Ako'y lubos na nagpupuri at nagpapasalamat sa malapian. Minsan pa aking malulahati ating pinakamalapit Diyos. Praise God. At para po sa mga hindi pa po nakakalam ng aking patutuo, ako po ay nasib dito dahil po sa aking karamdaman na peptic ulcer po mga minamahal. Andiyan po na yan na labis po nagpahirap sa akin yan mga minamahal, dahil pag sumumpong po yan talagang magdamag po akong namimilipit sa sakit na talagang nasa higaan lang po ako mga minamahal. At ano man ang aking kainin talagang inilalabas ko rin, ayaw lang tanggapin ang aking sikmura. Ngunit nung ako makapanood sa gawain ito sa TV, at pinakinggan ko ang mga patutuo, mga pangangaral ng ating beloved pastor, ako po talagang na-challenge po mga minamahal hanggang sa magkaroon po ng krusada dito sa dako ng San Carlos. Panahon 1996 pa yun mga minamahal, at ako'y dumalo sa last day ng crusade. Ako po dumalo para magpabautismo sa gawain ng Malapinon, dahil talagang sa aking panonood sa TV, ako'y talagang taga-subaybay na mga minamahal, at ako talaga ako'y namamangha sa mga patutuo ng mga kapatiran doon. Kahit nang ako'y dumalo, ako po'y nagpabautismo na hindi po ako nag-alinlangan mga minamahal, dahil ako'y naghahanap ng kagalingan sa aking karamdaman. At sa after kong mabautismo mga minamahal, talagang ramdam ko ang pagkilos ng Malapinon, dahil hindi na po sumumpong ang aking karamdamang peptic ulcer po mga minamahal. Praise God. At ako rin po may insomnia mga minamahal, talagang umaga na hindi pa rin ako dalawin ng antok. At ngunit ako nagpatuloy na maglingkod sa ating Malapinon. At sa unat dalangin ating mga pastor, yan po ay pinagaling po na ating pinakamalaping Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako rin po nagpapasalamat sa Malapinon sa pag-iingat po niya sa aking pagmamaneho sa araw-araw. Praise God. Ay dyan po na nasubukan ko rin
mahuli ng puso ng pulis. Ngunit sa aking isip-isip ko lang talagang andyan po yung pag-hallelujah, praise the Lord ko ng tuloy-tuloy, mga minamahal. At parang pinara lang nila ako, mga minamahal. Tapos pinapalis din agad at ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamalaping Sus. Kahit ang pinakamataas ng papuri, pasalamat sa ating pong pinakamamalaping Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother Samuel Villaruz sa kanyang pinagpalang patotoo na talagang yung kanyang karamdaman na talagang nagpahirap sa kanyang buhay na talagang atin pong napakinggan na ang karamdaman na ito na kanyang ulcer na talagang yung kanyang tiyan, mga minamahal, ay hindi na tinatanggap ng kanyang kinakain. Talagang ito ay nilalabas, ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos at siya ay dumalo sa ating crusade. So kung ating titignan, mga minamahal, matagal ng panahon na yon, 1986, at talagang ang ating beloved kapatid nung siya ay mabautismuhan sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kanyang karamdaman, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na tunay, mga minamahal, na ang ating beloved kapatid ay naabot ng panalangin ng ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Will de Estrada Almeida. At tunay, mga minamahal, na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay. Dahil akong ating titignan, mga minamahal, na sa ating paglilingkod, mga minamahal, kung nariyan yung ating talagang genuine na pananampalataya, ang sabi ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay dadaing sa Kanya, pagagalingin yung ating mga karamdaman. Amen. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo. Atin na pong tinatawagan po ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. At maganda po ang ating beloved brother Glenn Joaquin. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pambati po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the po Lord. sa ating pong beloved na Honorable Pastor Will de Alameda. At sa uturo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pagkasiwa po na ating pong beloved ordained preachers, sa kanilang pong beloved daughter, sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong lahat ng mga kapatiran sa mga baguhan, datihan. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nakaraang Sunday, nung Sunday lang po, halo, praise God. Nagdaos po ako ng aking karawan po sa laman. Halo, praise God. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na taglay ko po ang kalakasan po ng aking physical na pangatawan sa kahabagan lamang po. Hallelujah, praise the Lord. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa mga pagpapala po, hallelujah, praise na pinakaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga bagay yan. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, grabe pong kagalakan ko po. Hallelujah, praise God. Na nung Sunday po na nagdaos po ako ng karawan ko. Kasama niyo na po ako dito na napabilang po sa adult choir po. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong Amen, pinakamamahal na praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Sa mga papapalang yan. Hallelujah, praise God. At napapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Simula po nung nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon taong 1994 po. Marami po akong taglay po na karamdaman na tulad po ng paniniki po ng aking dibdib, pananakit po ng aking ulo, magi po sa aking likod at sa yung sakit ko po na nagpahirap po sa akin, yung sakit ko po na anemia po, halipros God na bawal pong magpuyat. Subalit, napakabait po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na natagpuan po namin dito po sa gawain pong ito. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Tunay Lord. po na sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po sa patuloy po namin pagdalo po, hallelujah, praise God, pagsunod po sa kanyang mga kalooban. Yung aking sakit po na anemia po na palagi akong nahihilo po noon.
ako po pinagaling po ng ating po pinapakamahal Amen. na po Praise the Jesus. Lord. Na bagamat nagpupuyat po ako, at ako pinagpupuri ng papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Dumating po yung punto na nagkaroon din po ako ng mga pasa-pasa sa aking katawan. Ito po isahin po ng leukemia. Subalit maraming salamat po sa malapay noon. Tunay po na simula po noong 1994 hanggang sa kasalukuyan. Nandito pa rin po ako sa inyong harapan na kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the sa Lord. pangunang panalangin po natin pong beloved, magulang sa mahal na Panginoon. Isa po ako, isa po aking pamilya po na kinahabagan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, maging po nagkaroon po ako ng lesson. So, magitan po nagpagtatapa po ng pamibigay. Talaga po hindi po tayo makapagkaila sa mahal na Panginoon. Na noon po talaga po, bagamat pinagpala po ang aking mga anak, nakarating po ng ibang bansa. Alam niyo po, inuunan ko po ang mga kailangan po namin. Hello, praise God, dumarating po yung sabi ko po, bahala ka naman na Panginoon, kailangan ko po ito. Hello, praise God, alam niyo po, subalit. Alam niyo po, hindi po, pwede po yung, kung para sa mahal na Panginoon, para sa mahal. Alam niyo po noon po, grabe po, ilang taon po na ako lang po mag-isa, yung aking anak na isa, 12 years po na hindi po siya dumadalo. Subalit no, nangako po ako sa mahal na Panginoon, nasabi ko po sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, panghawakan mo po ako. Kung para sa iyo, alam niyo po, nabigla lamang po ako na isa-isa po sa kanila ang sumama po, praise God. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At saka po noon po talaga pong wala pong peace of mind. Alam niyo po, pagkatanggap ko ng pagpapala, praise God, wala pang isang linggo, wala na po, praise God, balisa na po ako. Hindi ko na po alam kung saan na po ako kuha akong ganyan. Kabila-kabilaan po, praise God, subalit, napagabay po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kakabagan po sa ngayon po. Payapa po na matutulog, praise God. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na walang sawang pinapangaraw po ang pagbibigay. Praise the Lord. Dito po ako pinagpala, praise God. Ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na noon po, grabe po ang hirap po na aming buhay. Tumutulo po aming bahay sa loob, sa sahig, sa dingding. Puro butas-butas yan. Praise God, subalit. Sabi ko po, may tamang panahon na pagkakaluban po kami na ating pinakamamahal na Panginoon Sus na aming tahanan. Hindi na po problema. Praise God, na pagdating ng bagyo, ulan, lilikas po kami. Praise God, sa aming kapitbahay. Kasi po sa aking mga anak, maliliit pa po noon. Subalit sa ngayon po, binigyan po kami ng ating pong pinakamamahal na Panginoon ng matibay po na tahanan. Praise the Lord. Sa kabagan po, praise the Lord. Ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal maging po, praise God. Sa aking mga anak po sa dako na ibang bansa na bagamat malayo po sila, subalit naabot po ang ating pong mga panalangin at sa pangunang panalangin po natin pong beloved pastor, maging po sa mga beloved pastoral workers, alam niyo po, nagkaroon po ng, doon po sa dako ng ibang bansa, ng swab test. Subalit, pinagpala po sila na sila po ay naging negative po. Kaya kung pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamalapinis na bagamat dumaan po yung pandemic po. Praise God. Subalit, hindi po kami pinababayaan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabe po ang papapala po natin, pinakamamahal na Panginoon. Yung mga iba po hindi po nagtatrabaho. Subalit, aking mga anak po sa ako ng bansa. Diyan po ang kabagan po ng ating po pinakamamahal na sila po may trabaho po. Praise the Lord. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala po na pinagkakalob na po. Praise, papapalang physical, material. Lalo git po ang papapalang spiritual hanggang dito na lamang po. Lahat po ng kapurihan, pasalamat tayo po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord po.
Amen. Praise the Lord. Tuloy po natin yung buhay at malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Corazon Juan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang buhay na talagang sila ay talagang pinagpala dahil tunay ang ating dakilang Diyos. Ang sabi niya, ang ating Panginoon ay tunay na mapagbiyaya mga minamahal at matuwid ang ating dakilang Diyos. At kung ating titignan, nariyan ang haba ng buhay ng ating beloved nanay. Amen. Praise the Lord. Dahil ang sabi nga po dito sa aklat ng Proverbs chapter 9 verse 11, ang sabi nga po dito, sapagkat sa pamamagitan ko ay dadami ang iyong mga kaarawan at mga taon ng iyong buhay ay magsisidami. Amen. Praise the Lord. At kung tayo ay patuloy na susunod, maglilingkod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, yung pangako ng ating dakilang Diyos ay bibigyan pa tayo ng haba ng buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Glenn Joaquin. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patutuo at maghanda po ang ating huling magpapasalamat sa dakilang Diyos, ang ating beloved Sister April De Leon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pagluwalhati, pagdakil, pagsamba sa ating pinakamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at iniwan po ng turo ng ating beloved Mama Dear Lina C. Almeda at sa kanilang anak. Sa ating beloved Ordained Preacher, Brubinier, sa kanyang anak, sa inyo po lahat, magandang hapon na po. Hallelujah, praise the Lord. Ako po pasalamat po sa ating Pinoy Jesus para ipahayag po ang imala ng ating Pinoy Jesus na hindi po kadapat-dapat, hallelujah, na andyan po, ako po'y marami pong bisyo, andyan ang pagnom ng alak, pagtitake ng mga iba't ibang klaseng drugs, panigarilyo. At ganyan din po, may sakit din po ako sa ulcer, panakit ng ulo, may pilay din po ako. Ngunit nung ako po ay nabautismo po sa pangalan po ng ating Pinoy Jesus, ang lahat ng yan ay binago po ng ating mga pesos. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po, hallelujah, noon talaga mahirap po ang buhay po namin, hallelujah. Salamat po akong isang tricycle driver, hallelujah. At meron po isang kapatiran na ginamit po na yung po ay nuhulugan ko po yung motor na yon hanggang sa nahipo na ibinigay na po yung motor na yon at yun po yung aking pinagkitaan. Sa hirap po ng magpasada po ng tricycle, highway, praise the Lord, halos doon po napupunta lahat yung aking kinikita sa panggasolina. Ngunit po ako kinanalangin po sa mga pesos na sana'y bigyan ako ng trabaho na magaang na hindi ako mahirapan, hallelujah. Yun po ay tinugon po ng ating pinaka-pesos, hallelujah, at meron pong isang kaibigan ko po na pumunta sa bahay. Gusto mong magkaroon ng trabaho, sabi niya. Dahil ang trabaho ko po noon ay isa pong manunugtog po sa labas at kilala na rin po ako, hallelujah. At ganun po, kaya pinuntahan po ako sa bahay, sabi niya, gusto mong magkaroon ng trabaho dito sa gobyerno, hallelujah. Anong trabaho, sabi ko? Yung tutugtog, sabi niya, hallelujah. Yung pala ay pinaka-front lang po yun ng ating mga pesos para makapasok po ako sa gobyerno, hallelujah. So, pinagpala po ako, hallelujah, praise the Lord. Naging job order ako hanggang naging casual po ako, hallelujah. Yung po ay pinapasalamat ko po sa ating mga pesos, hallelujah, na hindi na po ako masada, hallelujah. Talagang kapag ikaw ay maglingkod tapat sa ating mga pesos, ikaw ay pagpapalain at hindi ka, hallelujah, hayaang buntot, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sa ngayon po, hallelujah, ako po nag-absent po sa aming opisina, hallelujah, sabi ko, bahala na, hallelujah, kung bukas, baka tawagin ako, basta bahala mga Panginoon dyan kung ano po ang aking sasagot, hallelujah, praise the Lord. So, talagang, ang gawain ay talagang, bigyan mo ng paghalaga ang banal na gawin natin ng pesos dahil ikaw ay pagpapalain, highly praise the Lord. At hindi kanya pabayaan. Andyan din po, highly praise the Lord, nagpapasalamat po, hallelujah, sa mga pagpapala po. Dahil yung aming bahay po, nung malakas pong ulan talagang pinasok po ng ulan, highly praise the Lord.
At yung aking mga manok ay naibenta ko po. So, tinabunan ko po ng 3 truck po. Talagang kulang pa po yun. Hallelujah. Ngayon po nahipo yung kapatid ko sa dako po ng New York. Hallelujah. Nagbigay po siya ng 7 truck. Hallelujah. So, nakompleto ko po yung pangtabon ko po doon sa loob ng bahay po namin. Yun po ay aking pinasalamatan sa mga Pinoon dahil yun po ay panalangin ko na talagang sana makumpleto ko pong pagtabong ko din sa loob ng bahay. Hallelujah. Yun po ay tinugon po ng ating mga pesos. Yun po ay pinapasalamatan ko sa ating mga pesos. Napakabuti po ng ating mga pesos. Basta ikaw ay manalangin. Hallelujah. Na walang pag-aalinlangan. Hallelujah. Praise the Lord. At andyan din po, hallelujah, sa mga pang-araw-araw na yung pangailangan na andyan po ang tinutugunan ng ating mga pesos. Hindi nagkukulang. Hallelujah. At sapat lang po, hallelujah. At binigyan po ako ng tricycle na bago ng ating pesos, hallelujah. Yan po ay ginagamit po sa aking pagdalo sa ating mga pesos, hallelujah. At maraming salamat po, hallelujah, sa mga pagkapalang pinakulob niyo sa amin, sa po ng aking mahal sa buhay, hallelujah. Yan po ay aking pinasalamatan. Lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pinakang pesos po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Gliwakin sa kanyang pinagpalang patotoo. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ay binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Ebrel De Leon. At maghanda po ang ating mga beloved choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakili at pagsambay para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus the po Lord. lamang. And double in honor and respect to our dearly beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang hapon na po sa ating beloved ordained preacher, beloved Buboy Nier, sa kanya pong beloved daughter, Ate Vines Nier, at sa atin pong lahat, baguhan man po, datihan ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Hallelujah. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil andyan na isa po ako sa pinagpala, hallelujah, na makapagpasalamat po sa araw na ito, hallelujah. Andyan na nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil andyan po na lately lamang po, hallelujah, andyan din po na binalikan po ako ng trangkaso, hallelujah, andyan po na hindi po ako makabangon, hindi po, hallelujah, andyan po yung bigat ng katawan, hallelujah. Almost 5 days po ako, hallelujah, na nakahiga po, hallelujah, andyan na mahina po yung katawan, hallelujah. Ngunit sa patuloy po na pagsusumamo, hallelujah, andyan na sa patuloy pong ang pagpupuri, paghingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na, hindi po nagtagal, hallelujah, andyan na ako rin po kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at ako po ay kanyang pinagaling, hallelujah, kaya patuloy ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at sa kanyang pagbabago niya rin po sa akin, hallelujah, bagamat andyan po na bilang isang kabataan, hallelujah, dati andyan po na hindi po ako marunong manamit na may kabanalan, hallelujah, andyan po na sunod-sunuran po ako sa takbo po ng sanlibutan, na kung ano po yung mga nauuso, hallelujah, gusto ko po andyan na meron din po akong gano'n, andyan na nasusot ko rin po yun, hallelujah. Ngunit nandyan po nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andyan po na first love po ako sa Kanya, hallelujah, at hindi po nagtagal ako po, binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus, Praise the kaya't Lord. labis ko po yung pinapasalamatan sa Kanya, hallelujah. At sa bawat pagpapala po na dumarating po sa aming buhay, hallelujah, sa bawat pag-iingat niya po sa amin, sa bawat pagpapagaling niya po sa aming mga karamdaman, sa lahat-lahat po ng pagpapala po, hallelujah, sa pagpapalang financial, material, physical, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pagluluwalhati, pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang patotoo na tunay mga minamahal na talagang dakila ang ating dakilang Diyos, na bagamat nariyan ang naranasan ng ating beloved kapatid ang karamdaman, ngunit nariyan ang ating dakilang Diyos na talagang pinapagaling ang ating mga karamdaman. At sa ating kapatid na talagang sa kanyang buhay dati talagang alam natin ang
sa sanlibutan, ngunit ang ating kapatid ay binigyan ng bagong puso, bagong diwa ng ating dakilang Diyos at nariyan na patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. Purihin ang ating dakilang Diyos at diyan na po natatapos mga minamahal ang mga pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tunay. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, langit ang tunay. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, tayo naroon na. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Tayo sa langit, walang kaya, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. Sa langit, walang kaya, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Minsan pa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Atin pong samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the combined youth, singers, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
hallelujah, Papurit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Tanggapin mo ang hiling ito. Hallelujah! Ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa iyo. Papurit pagsabi, kumilos ka sa buhay ko. Panginoon, ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa iyo. Mapurit pagsabi, kumilos ka sa buhay ko. Ang Panginoon, ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko para sa iyo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa iyo. Papurit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa iyo. Papurit pagsambi, kumilos ka sa buhay ko. Patuloy natin awitin yan, maminamahal. Ang mga tinulong-mamahal ay sa pagkisa ng iba na Panginoon. Niliswisi mo na. Niliswisi mo Para sa iyo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa iyo. Papurit pagsamba, Pagkakalito sa ating kalagitnaan ng napakatatis na kisisya ng ating kalagitnaan. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa iyo.
Thank you so much, Brother Jesus. Thank you so much, Brother Jesus. Maraming salamat po na Panginoon. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa iyo. Papunit magsamba kung melos ka sa buhay ko. Praise the Lord. God bless you, choir. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, there is Jesus. I love you, Lord. From the bottom of my heart. You make me lie down in green pasture. You make me wanting for nothing. You filled my hunger with honey from your sweet, sweet word. You make me worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. From the bottom of my heart. Hallelujah, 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 hallelujah. Maraming salamat. Kami napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi masayo dahil na pagmamahal mo sa amin. Hallelujah. Yung napakatamis na presensya na palagi naming nadarama. Walang hanggang pasasalamat ating palaging pinapaabot sa ating Diyos na buhay. Lahat magsabi ng praise the Lord. Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, choir. God bless you, mami na mahal. Talagang lubos po tayong pinagpala ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tuwing Miyerkules talagang ibinuhos talaga ng lubusan at kinahabagan po tayo ng ating mahal na Panginoon ng kanyang banal na presensya na palagi nang ipinadama sa atin. Amen? Amen? Praise the Lord. Thank you so much, Brother Jesus. Yan mga pananagumpay at nang dahil yan sa mga pagluhod, mga pananalangin ng ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, na mga beloved children na kinakasangkapan para sa ating mga kaligtasan.
At magandang hapon sa lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, ay nagpapaabot po ako ng magandang hapon sa lahat ng ating mga beloved televiewers, ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa ating minamahal na mga bisita, kung mayroon po tayong kasama sa mga datihan at baguhan ng mga kapatiran, sa ating minamahal na mga beloved workers, beloved elders, and we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved assistant pastor, beloved Mama Dear, assistant pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang mga beloved children, children-in-law, grandchildren, at higit sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord! At narito na naman po ulit tayo maminamahal sa masaganang pagpapala na ating mapag-uusapan. Amen! Sino pong galak na galak kapag ito ang napag-uusapan? Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. God bless you po, minamahal. Tunay nga na ito po ay pagpapala para sa mga masunurin, yung sumusunod. Amen? Amen? Kaya nga sabi ng Biblia, sa mga sumusunod, pagpapala. Ngunit sa mga hindi, andiyan naman maminaman ang katunggali, ang mga hindi na dapat kang nais-nais na pag-usapan. At ang ating pong pag-usapan ay mga pagpapalang, pawang pagpapala lamang. Amen? Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hebrew, chapter 10, verses 35 and 36, ganito po ang ating mababasa, maminamahal. Cast not away therefore your confidence, which hath great recompense of reward. For ye have need of patience, that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. Amen. Amen. Sinabi rito, huwag nga ninyong itakwil ang inyong pagkakatiwala na may dakilang gantimpala, sapagat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos, ay magsitanggap kayo ng pangako. Palakpakan natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Napakagandang talata, maminamahal, kapag ang pag-usapan po natin ito pong pagbibigay ng may katapatan. Amen. Amen. Wala pong nawawala o wala pong nalulugi sa pagbibigay ng may katapatan. Bagkus lahat ng mga matatapat, maminamahal, narinig po natin last Sunday mismo. Nung ipaliwanag ito ng ating tagapagpaliwanag, maminamahal, ang sabi niya, nung bago ko makilala ang Diyos na buhay, punong-puno ako ng karamdaman, may sakit ako sa puso. Wala akong pag-asa. May pinag-aralan ako, inhinyero ako. Pag ako'y mag-apply, hindi ako tinatanggap. Kahit janitorial work, hindi na ako tinatanggap. Amen. Dahil that time, hindi pa niya nakilala ang ating Diyos na buhay. Nung kanyang makilala ang ating mahal na Panginoon, gusto niyang magpakamatay. Dahil gusto niyang umabroad. Hindi siya matuloy-tuloy dahil mayroon siyang sakit sa puso. Amen. Naghanap siya ng papatay sa kanya sa Metro Manila. Dahil uso doon yung hold up, uso doon yung bigla ka na lang saksakin. Hinanap niya sa Metro Manila yung kamatayan, maminamahal. Amen. Hanggang napadako siya sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nagkrusada tayo diyan sa dako ng Luneta. Nung marinig niya, maminamahal, ang sabi na, pare-pareho lang ito sa aking dinadaluhan, na ilaladlad daw yung kanyang wallet para siya pagpalain. Pero pag uwi na, wala din namang laman. May mga tingting, may mga walis, ano pang, may mga panyo, ano pang mga seremonyas na pinagagawa. Pero nagagulat siya, maminamahal, dahil parang may magnito na humaharang sa kanya para pakinggan, tapusin ang gawain. Nung una, doon lang siya sa tabi-tabi. At nung kalaunan, palapit na siya ng palapit, maminamahal, at nakikinig na siya ng maayos. Nung marinig niya ang pagpapaliwanag sa pagbibigay, na anumang mayroon ka, lahat ng karamdaman, problema, suliranin, kahirapan, lahat ng iyong mga problema, malulutas.
Makinig po tayo, maminamahal. Ang kalutasan pala, ang kalutasan sa lahat ng mga problema ay yung tayo po ay manumbalik at babalik sa kalooban ng Diyos. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 7, "Ye are gone out from my ordinances." Sa lahat ng batas, lalo na itong batas ng pagbibigay, nahihiwalay ang tao. Dahil kapag pera na ang pag-usapan, ang tao talaga'y umaayaw. Dahil ang tao ay likas na makasarili. Gusto niya, ang kanya-kanya lang. Ayaw siyang pakialaman. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Ngunit, maminamahal, ganun na lamang ang pangungusap ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng kanyang naririnig, anumang mayroon ka ngayon, ibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon, malulutas ang iyong problema. Ang sabi niya, mahal na Panginoon, hindi ko na kailangan yung sinasabi ng mga mangangaral na lahat ay idaragdag, pagpalain ako. Gagaling lamang ako sa aking sakit sa puso para makapag-abroad na ako, para makatulong na ako sa aking mga magulang. Nang tawag sa kanya, maminamahal, inhinyerong pulpol. Amen. Praise the Lord. Ang nangyari, maminamahal, ang sabi niya, mahal na Panginoon, wala ako kung ditong singsing ko, college ring, yung kanyang ballpen, yung kanyang relo, ano pa yung kanyang naisipan, maminamahal, na mayroon siya lahat. Inilagay na, ibinigay na, ang sabi niya, mahal na Panginoon, pagalingin mo lang ako sa karamdaman ko, maglilingkod ako sa iyo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ano pat maminamahal, yung ginawa niya, umuwi siya. Mayroon po siyang utang na 50 mil. Nagulat siya, maminamahal, dahil talagang napipilitan siya dahil kung hindi siya magbabayad, maaari siyang ididemanda na. At talagang walang-wala siya, ngunit pumunta siya, maminamahal, unang himala na kanyang nararanasan. Buhat ay sinuko niyang kanyang sarili sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. Hallelujah! Nagulat siya, yung 50 mil niya, tinanong siya ng kanyang napag-utangan, anong mayroon ka? Magkanong dala-dala mo? Ang sabi lang, mga minamahal, ng ating mahal na kapatid, wala akong dala kung hindi itong 25 mil ko na ito ay aking ibabayad. At yung kakulangan nito, kung kailan ako magkaroon, doon ko babayaran ito. Ang grabing himala, maminamahal, ang sabi ng may-ari, kung anong mayroon ka ngayon, akin na, wala ka nang dapat babayaran pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At hindi po natatapos doon, maminamahal. Nagulat siya, maminamahal, dahil yung kanyang karamdamang sakit sa puso. Mayroon nga siyang patutuo na tinawagan siya na magtrabaho dito sa isang pinakamalaking universidad dito sa San Carlos. At isang requirement, maminamahal, ay hindi ka tatanggapin kung mayroon kang sakit sa puso. Lalo na, maminamahal, pagkatapos niyang ma-employ diyan sa private sektor na yan, ay hinahire siya ng gobyerno. Nung siya, maminamahal, ay nagpa-check up diyan sa Bulingit, tinignan ng kanyang puso. Ang sabi ng nag-assist sa kanyang kapatirang nurse, Kuya, sabi mo may sakit ka sa puso. Wala ka namang sakit sa puso. Clear na clear ka. Magaling ka na. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Binayaran ang utang, pinagaling ang puso, tinandaan ng ating mahal na kapatid, maminamahal. Sila rin yung mga nagpapatotoo na una nilang mga bunga, una nilang sahod. Maminamahal, nagkasunod-sunod pa yon. Amen. Nangako sila na ang first fruit, hallelujah, ay ibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Anong ginawa nila, maminamahal? Kahit pambili ng Jollibee, pambili ng anumang mauulam, walang kinaltas kahit isa, dinala sa gawain natin diyan sa Bonifacio, ibinigay sa mga manggagawa. Ang ginawa ng mahal na Panginoon, maminamahal, from that moment sa Luneta, hanggang ngayon, ang sabi niya, hindi ko na inaasahan na gagawin pa akong director sa TISDA. Palakpakan po natin ang ating malapin, ang kanyang mahal na kabiyak, maminamahal, isang hamak lamang na guro, gagawing principal ng mahal na Panginoon. Ang kanyang buong pamilya, pinagpala ng ating Diyos. Ang sabi pa nga niya, sinong mag-akala na kahit bisikleta nga, hindi kami makabili. Yung aking motor na pupugak-pugak, yun aming gamit-gamit, mula nung kami ay mag-asawa, ay pinalitan ng 3 brand yung sasakyan. Mayroon pang house and lot.
Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Pangako yan ng Diyos. After you've done the will of God, the Lord will bless us. Amen. Pagkatapos nating magawa ang kalooban ng Diyos, ang kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Anong bagay ang kinalulugdan? Yung magbigay ang Kristiyano ng may katapatan. Paano maging matapat? Kahit gaano pa kalaki ang tinatanggap mo, gaano pa kaliit, kuhaan mo yan ng ikapo na 10% at handog na another 10% na yun ang formula na nalalaman ng propeta ng Diyos. Sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, sundin nyo ang mga utos ng mahal na Panginoon, pakinggan din ninyo ang sinabi ng kanyang propeta. Gawin ninyong lahat ito. The Lord will prosper you. Amen? Amen? Ginawa yan, maminamahal, ang mga Kristiyano. Imagine, from Manila, nakarating ang gawain dito sa San Carlos. Nakapagbunga tayo ng Palawan. Lahat pa, maminamahal, hallelujah, ng mga sulok ng buong mundo, may gawain na. Bakit? May mga Kristiyanong natuto at pinakitaan ng mga himala dahil ang pagbibigay ay totoo. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maliit lang kanyang hinihingi. Ang standard 20%, napakaliit. 80% yung natitira mo. Meron ako nabalitaan dyan, maminamahal, nagtataka ako. Nagla-live sila ang iba sa atin, nanonood. Ang mas malaki pang tinatanggap ng special offering kaysa tithes and offerings. Sabi ko, ano bang klaseng pagpapaliwanag ang ginagawa ng mga outstations natin na to? Bakit ganito ang kanilang natutunan? Sunday service, tatanggap ka ng 1,006, less than 2,000. Pero ang ibibigay ng special offering, 6,000. Mukhang mali yata ang pagpapaliwanag at pagsasagawa ng mga Kristiyano. Paano tayo pagpapalain diyan? Ang ikasampung bahagit handog, huwag mong kukunin yung ipinangako mo yung special offering, may dumating kang pera, ang kukunan mo pag-una ay yung tithes and love offering. Amen? Kung tumanggap ka ng 50,000 dahil nangako ka na 6,000 ibigay mo sa special offering, mali po yan. Pangako po yan. Unahin mo muna, i-time sa 50,000 mo, yung 0.2, that is 20% of what you receive. So that is 10,000. Ibigay mo sa gawain ng malapayang, that is your tithes and offerings. At yung 6,000 na pangako mo, saka mo ibibigay. Pag nakaltasan mo na ibigay mo na yung tithes and offerings. Kaya sabi ko nga, lahat ng mga taga San Carlos na ating pong naatasan, ayusin po ito sa announcement at tithes and offering na ipinapaliwanag. Medyo wala po sa hulog. Paano pagpapalain yung mga Kristiyano na ganito kapag ang kanila pong sinusunod ay yung kanilang sariling standard. Hindi po masusunod ang sariling standard ng Kristiyano, ang standard ng ating banal na iglesia, turo ng man of God, turo ng propeta ng Diyos, na ayon sa sinasabi ng banal na kasulatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Kaya maminamahal, binabalaan ko, lahat, kaya nga naatasan kayo, naririnig ninyo dito, wag lang ninyong pakinggan at ilalabas sa kabila. Kinakailangan yung napapakinggan, panatiliin sa puso at utak, sa isip. At kapag ikaw ay nagkaroon ng pagkakataon na ipaliwanag, yung naririnig mong tama, yun ang ipaliwanag mo. Huwag yung mali. Amen. Amen. Pag nag-exhort ng giving, 10 minutes, 15 minutes, tapos na. Pero pag announcement, inaabot ng 30 minutes. Baliktad. Kinukurik natin ito, maminamahal, dahil mali po at hindi tama na pamamaraan. Kaya nga, talagang inatasan natin. Dahil dito po sa San Carlos, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ang mga Kristiyano po rito sa tulong at habag ng ating Diyos na buhay at sa unat dalangin ng ating dearly beloved pastor, ng kanilang mga beloved children, grandchildren, children-in-law, ng ating minamahal na mga manggagawa, natututo po tayong lahat. Dahil ipinapaliwanag ng maayos, ngayon, sumasagana tayo sa mga pagpapalang ating tinatamasa. Amen? Amen? Ulitin ko po, anumang bagay ang ating natatanggap, tumanggap ka ng 100,000, huwag kang magyamot o huwag kang maging kuripot, huwag kang anong ugali yan, yung para bang ang laki-laki naman ng 20,000.
Sa 100,000, 20,000 lang, pag-aari yan ng malapay. Hindi sa'yo yan. Ipagyamot mo pa. Ipagdamot mo pa. Amen? Hindi sa'yo yan. Ang tithes and offering belongs to God. Leviticus 27:30. Sinabi po diyan, pati sa binhi, ang ikasampung bahagi tandog, pag-aari ng Diyos, it is holy unto the Lord. It is holy. All holy belongs to God. Amen. Lahat ng banal, pag-aari ng malapay noon. Tayo, ginagawa tayong banal sa harapan ng malapay noon. Kaya pag-aari tayo. Ang ikaputandog mo, banal po yan kapag ibinibigay mo ng may katapatan. Amen. Amen. Remember, sinabi ng Biblia, without peace and holiness, no man can see the Lord. So, napakahalaga pala, nagkadugtong-dugtong ito. Kaya nga, sabi ng Biblia, after you've done the will of God, the Lord will bless you more and more abundantly. Amen? Amen? Kaya ibigay natin ang pag-aari na malapay noon. Hindi atin ay kaputandog. I-multiply po natin. Nakapagbinta ka ng ari-arian, inabot ng 1,000,000, huwag kang manghinayang sa 200,000. Yung 800,000 na titira sa'yo, pagyamanin yan, 1,000,000 folds, 1,000,000,000 folds, 1,000,000,000 folds, lalo kang mamamanga sa masaganang pagpapala na nakalaan para sa iyong katapatan. Amen? Kaya ibigay ang pag-aari ng malapay Panginoon upang ang Diyos ay malugod sa atin. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman, upang ipag-pray na po yung ating pagkakaloob. Na yun po ibasbasan na ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos mapagpala namin ang Mamang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamala pa ni Kristo. Kami pinapupuri, papasalamat, mahal na sa yugtong ito ng pagbibigay namin kaputandog, mahal na Panginoon. Lubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon. Upang ibalik ang pag-aartandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon, upang kami makapanumbalik at pagpalain mo po kami sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po ang yugtong ito, mahal na Panginoon, ang pangako mo sa iyong anak na matatapat, mahal na Panginoon, na bubuksan mo ang sandungawan sa langit, yung hulog mo sa pagpapala, na walang sapat silid kalalagian, higsikiliglig at umaapaw, mahal na Panginoon. At pangako mo din, mahal na Panginoon, nasasawain mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Nagtatakip na maraming kasalanan ng iyong mga anak sapagkat nagagamit mo ang iyong anak, mahal na Panginoon, sa panunumbalik ng mga kaluluwa, mahal na Panginoon, higit sa lahat ang pangako mo, kaligtasan buhay na walang hanggang sa piling mo, mahal na Panginoon. Salamat po, patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Tamnan ng pananampalataya, kagalakang lubos, mahal na Panginoon, upang lahat ng iyong mga pinangako, mga biyaya, pagpapala, pag-iingat, pagliligtas mo, mahal na Panginoon, makamtan lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, at hindi nasa loob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, bawat negosyo, trabaho, pananim ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, na pangako mo na gagawin mong ulo, hindi buntot ang iyong mga anak, ang lahat ng mahipon ng kamay ng iyong mga anak, pangako mo din na pagpapalain, mahal na Panginoon. At pagkalooban mo din po yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, mahal na Panginoon, sa himalang kapamaran man, upang lahat ng iyong mga anak ay magamit mo sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap mo ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon, na may dakilang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, kapayapaan at kaligtasan, mahal na Panginoon. Kaya salamat po sa yugtong ito, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, in the name of Christ.
Lord, thank you so much, Lord. God bless you, maminamahal. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At maging alerto na tayo. At kumuha na ng ballpen, papel, itabi ang ating mga anak. Amen? Amen? At siyempre, Biblia, upang atin ang pag-aralan ng salita ng Diyos. Tayo po natin tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dali natin beloved preacher, Brother Noel Braganza. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon Jesus. Purihin natin ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. God bless you, beloved ordained preacher, Lord Brother Buhay niya. Let us all pray, mga minamahal. Tayo pong lahat ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya natin, pinakamamahal ng Panginoon. Dakilat mapagpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Yesus sa apang ito. Patuloy ka namin pinasasalamatan. Sabagat hindi ka nanghihinawa. Nagabi po malapangin pakitaan man yung kagandahang loob. Yung dakilang kahabagan sa bawat isa sa amin, Panginoon. Muli, kami po'y darako sa pag-aaral na yung mga banal na salita. Tunay na sagana sa akin, Panginoon, wala pa akong magagawa. Panginoon, ikaw naman magbukas ng aming pong mga pandinig, ng aming pong mga puso, ng aming pong mga pangunawa, Panginoon. Hallelujah. Wag itong hadlangan ng kaaway, Panginoon, na namang distractions, Panginoon. Hallelujah. Teach us to be more patient, Lord. Hallelujah, hallelujah. At Panginoon, sa paglalatang panalangin ng iyong taong nilang isa, ng iyong minamahal na Evangelista Willis Stradalmeda, kasama ng aming mga minamahal na mga manggagawa, habang aming hiningi ng kapatawaran ang lahat ng ating mga pagsalangsang, pagkakamali at pagkakasala laban sa iyo, mahal Panginoon. Hallelujah. Ay aming sama-samang sinasaway, pinapalayas anumang uri ng demonyong hadlangan, kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now. In Jesus' name, amen and amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. And I give double honor and respect sa ating pong minamahal na Evangelista Willis Stradalmeda, the end-time prophet of our living and loving God. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear. At hindi po natin pwedeng maisantabihan sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, talagang spiritually speaking, talagang tayo po nakinabang ng husto. At narin ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na patuloy na mga minamahal ko, hallelujah, nagiging katuwang ng ating pong banal na ministry. Ito mga minamahal ko, kasama ang ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon, aking po ipinapaabot. At sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama natin sa ngayon, at sa inyo po aking po mga ginigili ng mga kapatiran, tayo po nasa ating pong midweek service, at sa lahat ng mga patuloy na mga umaantabay sa ating pong Facebook live streaming, amen, sa ating mga webcast viewers, at maging sa YouTube channel na kung saan tayo na rin po mga minamahal ko ay mapapanood. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. At sa hindi na po pagtatagal ang mga minamahal ko, atin na pong tunghayan ang ating pong magiging tema, magiging paksa ngayon pong hapon na ito mga minamahal ko. At pamagatan po natin mga minamahal ko na in God's perfect time, sa tamang panahon ng Diyos, pumalakpak ang mga pasensyosa at pasensyosong anak ng Diyos. Sabay-sabay, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Madalas po natin mapakinggan yung kasabihan, mga minamahal ko, that patience is a virtue. Amen? Ang pagiging matiisin, mga minamahal ko, ay isang kagalingan. Amen? At talagang bahagi na, mga minamahal ko ng, kumbaga mga minamahal,
pinagmulatan po natin nung tayo bata pa, sinasabihan tayo ng ating po mga olds. Amen? At talagang maging matiisin, mga minamahal ko, sa lahat ng aspeto, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon sapagkat tayo rin naman ang makikinabang. Amen? Pero it seems na talagang mahirap itong pumuhay. Alam niyo po mga minamahal ko, kapag tayo po'y nalilinya sa mga mahabang pila, anong tendency mga minamahal ko ng mga tao? Diba? Naging irritable. Very uncomfortable mga minamahal ko. At ayaw talagang mga minamahal ko, pumila ng mahaba. Amen? Talagang hindi tayo nasanay mga minamahal ko na mag-antay ng matagal. Amen? How we love shortcuts, ika nga mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, sinasabihan tayo ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, dito po sa aklat ng ating pong pambungan na teksto, mga minamahal, aklat ng Salmo, Kabanatang 27, ang talatay 14. Kindly. Dito po sa aklat ng awit, mga awit, Kabanata 27, talata po ay 14. Ito pong nakasulat, mag-antay ka sa Panginoon, ikaw ay magpakalakas at magdalang tapang ang iyong puso. Oo, umasa ka sa Panginoon. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Sa wikang Ingles, wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord. So alam na po natin yan, kapag inuulit-ulit mga minamahal ko, 2 beses na inulit dito mga minamahal ko sa English translation niya, mga minamahal ko na, wait on the Lord. So may emphasis, ika nga. May pagdidiin, mga minamahal ko. Sapagkat mga minamahal ko, among the 3 responses, amen, that God answers to our prayer, mga minamahal ko, number 2 na pinakaayawan natin, the most unprepared answer is yung number 1 kasi yung no. Di ba? 3 ang klase, mga minamahal ko, ng kasagutan ng Diyos sa ating mga panalangin, sa ating mga hinihingi sa Kanya. Amen? Ano yung mga yon? Yes, no, and wait. So, number 2 yun, mga minamahal ko, na talagang kapag sinabihan tayo ng mga Panginoon, wait, para bang napuprostrate tayo. Amen? Sapagkat by nature, ang tendency ng mga tao, mga minamahal ko, kasama ang mga Kristiyano, hindi exempted, ay talagang ayaw natin mag-antay. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, we sometimes or always think that God's perfect timing is too long. Yung perfect timing daw ng malabay, inaakala natin mga minamahal ko, masyadong mahaba. Kasi sa standard natin siya, mga minamahal ko, talagang inaakma, ina-apply. Di ba, ang standard natin, ayaw nating magantay. Gusto natin mga agaran. Amen? Most of the time, mga minamahal ko, kapag talagang inapura, haste make, ano yung kasabihan na haste make waste? Tama po, mga minamahal ko, maging attentive lamang tayo. Palakpakan po natin at ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. So mga minamahal ko, matuto tayong magantay. Amen po ba? Malakas na amen. So mga minamahal ko, nung nakaraang linggo, narinig po natin yung kantang, what a faithful God have I. What a faithful God. Amen. So mga minamahal ko, tapat ang Diyos. Maniwala man tayo, hindi. Mananatiling tapat ang Diyos because it is His nature. Yun talaga, mga minamahal ko, ang natural, mga minamahal ko na karakter ng mga Panginoon. Siya'y mananatiling tapat kahit na hindi tayo mga tapat. Maniwala man tayo o hindi, mga minamahal ko, hindi kayang apektuhan ang katapatan ng Diyos, ng ating pong paniniwala. Amen? Amen? Palakpakan po natin at ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. So huwag natin isipin, mga minamahal ko, na yung perfect timing ng mga Panginoon, ano ba naman yan? Delayed o late.
Di ba ang sabi, mga minamahal ko, God's timing is never too early nor late. So tamang-tama lamang, mga minamahal ko. Hindi natin pwedeng diktahan, inaakma natin sa ating standard o sa ating kagustuhan. Masyadong maaga. O kaya masyadong late. Kasi nga, mga minamahal ko, hallelujah, mas alam ng Diyos ang makabubuti sa kanyang mga anak. Amen! Ang wisdom ng mahal na Panginoon ay infinite. Kaya mga minamahal, hindi tayo pwedeng magsabi, mga minamahal ko, hallelujah, na that God's perfect timing is too long. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na bayan ng Yesu Kristo. So, sabi nga rito, if we are truly convinced na ang katapatan ng Diyos, mga minamahal ko, ay talagang nariyan, mga minamahal ko, then our right response dapat, mga minamahal ko, ay I can patiently wait. I'm willing to wait. Amen? Kaya ba? Eh kung pumupunta nga tayo sa mga fast food chain, di ba? Masyadong very honest and straight to the point yung mga nasa counter area, di po ba? Ma'am, sir, 15 minutes to complete your order. Are you willing to wait? Willing to wait po ba? Di ba tinatanong tayo, anong response natin? Dahil gusto natin, mga minamahal ko, nagugutom tayo, we crave for such, mga minamahal ko, food, mga minamahal ko, then wala tayong magawa. We have no other choice than to wait. Palakpakan po natin at yung pinakamamahal na Panginoon. Hindi pagkain na ating pong pinag-uusapan dito. Amen? The greatest matter of importance, mga minamahal, ang pagkain ay napapanis, pero hindi ang salvation. Pinakamahalagang bagay ang ating pong pinag-uusapan. Kaya dapat, mga minamahal ko, hallelujah, mas matuto dapat ang mga anak ng Diyos na mag-antay in God's perfect timing. Amen? At kung hindi man salvation, yung ating mga hinihingi, yung ating mga desires, amen? Nasa kapanahunan din yan ng mahal na Panginoon. So wag nating madaliin ang lahat ng mga bagay. Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang nasa tama lahat, nasa kaayusan. Mga minamahal ko, hallelujah, purihin natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, hallelujah. Pag sabi nga, mga minamahal ko, tayo po'y iniligtas sa pag-asa. Amen po ba? Pero ang sabi nga, mga minamahal ko ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, mga minamahal ko sa mga taga-Roma, mga minamahal ko, dito po sa Kabanatang 8, ang talatang 24, ang pag-asa daw na nakikita ay hindi naman talaga pag-asa. So, nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang given na, nakikita mo na eh. So, hindi ka na umaasa sapagkat alam mo na na mangyayari na eh. Alam mo na, natatanggapin mo na sapagkat nasa iyong harapan. Nasa abot kamay mo na. So ang sabi nga, mga minamahal ko ni Apostol Pablo, kindly, aklat ng mga taga-Roma, Kabanatang 8, ang talatay 24 hanggang 25. Amen. Sapagkat tayo iniligtas sa pag-asa, datapwat ang pag-asa na nakikita ay hindi pag-asa. Kaya't sino nga ang umaasa sa nakikita? Datapwat kung nagsisiyasa tayo sa hindi natin nakikita, kung magkagayoy hinihintay nating may pagtitiis. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ito yung mga minamahal ko, hallelujah, pinaka-gist, kumbaga, mga minamahal ko, pinakapunto ni Apostol Pablo. Dahil yun daw pag-asa na nakikita, hindi naman talaga pag-asa. Given na yan, mga minamahal ko. Tanggapin na natin, mga minamahal ko, sabagat nasa harapan na natin, abot kamay na natin. Pero itong hinihintay po natin, mga minamahal ko, na kaligtasan, hindi nga natin alam kung kailan mangyayari. Inaantay natin, mga minamahal ko, na mga pagdakit sa mga banal, rapture of the saints, mga minamahal ko, amen? Kaya nga tayo naghahanda, amen? Bukod sa nag-aantay na may paghahanda, yun ang napag-aralan po natin ng mga nakaraang pag-aaral, amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ni Apostol Pablo, ang sabi niya rito, mga minamahal ko, sa talatang 25, mga minamahal ko, kung hindi nga natin nakikita, ay antayin po natin na may pagtitiis. Ang sabi nito, for
mga minamahal ko, ang sabi, but if we hope for that we see not, then we do it with patience, wait for it. Datapwat kung nagsisiasa tayo sa hindi natin nakikita, kung magkakayo, hinihintay natin may pagtitiis. Alam natin mga minamahal ko, bukas kaya sa makalawa, sa isang linggo, sa isang taon, o ilang taon pa. Amen? Pero inaantay natin na may pagtitiis. Nakapagtiis na nga tayo mga minamahal ko ng mahabang panahon. Di ba bumilang na ang mga ilan ng 10 taon, 15 taon? Sino na mga minamahal ko ang bumilang ng 20 years above? Mga minamahal ko, pumalakpak sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Mahaba na ang pinag-antay pero nananatili tayong nag-aantay sapagkat we wait patiently. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya nga mga minamahal ko, may challenge. Sapagkat akala natin na ganun-ganun lang mga minamahal ko. Di ba may mga nagsasabi na dumaan talaga sila sa struggle na tinatawag. Yung pinaka-number 1 challenge kasi sa isang Kristiyano is how to stay hopeful na tinatawag. Yung manatiling umaasa. Sabagat mga minamahal ko, tao lang naman tayo na naapektuhan ng mga sirkumstansya sa buhay. Kapag meron tayong problema, di ba, apektado ang ating paglilingkod. Meron tayong mga mabigat, mga minamahal ko, na pinagdaraanan, financially, emotionally, mga minamahal ko. Di ba, apektado yung ating paglilingkod. Medyo bumababa, mga minamahal ko, yung confidence level natin, mga minamahal ko. Hindi na katulad ng dati. Madali, mga minamahal ko, ay mataas ang confidence ko, Brother Noel. Kasi nasa mga minamahal ko, talagang everything is okay. Maganda ang mga sirkumstansya na nangyayari sa iyong buhay. Hindi ka naman nawalan ng trabaho ngayong pandemya. Patuloy ka pa rin nakakatanggap ng mga padala na yung mga loved ones na nasa abroad. Amen? Pero, doon sa mga kapatid mo, mga minamahal, na dumaraan sa matinding pagsubok. Di ba? Hindi kayo pareho. Mataas ang confidence level mo, pero ang mga kapatid mo na may pinagdaraanan, mga minamahal ko, hindi mo naman masasabing pantay kayo ng confidence level. Mababa siya. Amen. Sapagat mga minamahal ko, aminado naman tayo mga minamahal ko, na itong mga bad circumstances in our lives, mga minamahal ko, will dissipate. Pabababain nito, mga minamahal ko, yung ating kumpiyansa, mga minamahal ko, yung ating pag-asa. Kaya hindi madali. Number 1 challenge, mga minamahal ko, is how to stay hopeful. Nasabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ng 2 Corinthians chapter 5 verse 7, na tayo, mga minamahal ko, hindi naman talaga tumitingin sa mga sirkumstansya. But we walk by faith and not by sight. Pero, much easier than done. Amen? Nalulugmok. Talagang nadarap ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, kapag patong-patong ng mga hindi magandang pangyayari sa kanyang buhay. Ang kabigatan ay too much to bear, kumbaga. Yung burden, mga minamahal, masyado ng mabigat. Amen? Kaya mga minamahal ko, nanghihina. Nawawalan ng loob ang mga anak ng Diyos. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang challenge talaga. Pero mga minamahal, huwag nating kalimutan that God is a miracle worker. Ulitin nga natin, God is a miracle worker. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Nakaka-bless, hindi lamang nakaka-bless. Ang nararamdaman po natin, mga minamahal, talagang nabubuhos, tumataas yung ating confidence level, the moment na makarinig tayo ng mga patotoo. Dumating ang pandemya, mga minamahal ko, akala natin, mga minamahal, sapagat talagang grabe ang negativity, mga minamahal ko, na bumabalot, mga minamahal ko, sa tao.
Kaya nga ang number one na issue dito mga minamahal ko, yung mental health ng mga tao, hindi exempted ang mga anak ng Diyos. Amen? Pero kapag ka naririnig po natin yung ating mahal na kapatid, despite pandemic, patuloy na bumubuhos ang pagpapala. Then mga minamahal ko, amen? Nakaka-uplift mga minamahal ko, amen? Nakakataas ng enerhiya. Amen po ba? Palakpakan po natin at yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. God is a miracle worker. At talagang umaasa tayo at naniniwala tayo 100% na may magagawang Panginoon. Amen? Pwede nga siya mga minamahal ko magpalabas ng tubig sa disyerto. Amen? Amen? Let us read, mga minamahal ko, this verse, mga minamahal ko, from the book of Isaiah, chapter 60, verse 22, mga minamahal ko. Napakagandang bersikulo. Puri natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Isaiah, sa 60, sa 60 hanggang ang talata po ay 22. At ang munti ay magiging 1,000, ang maliit ay magiging matibay na bansa. Akong Panginoon ay papangyarihin kong madali sa kapanahunan. Pwedeng magparami ang mga Panginoon. Amen? Narinig po natin sa exhortation for giving that God is a multiplying God. Amen? He can multiply. Amen? So ang sabi nga rito mga minamahal ko, ang isang maliit mga minamahal ko ay pwede niyang palakihin, mga minamahal. Amen? Kaya nga, ang sabi ng ating minamahal na kapatid, mga minamahal, nag-umpisa lamang kami sa maliit na puhunan. With just a meager capital. Ay talagang pinarami, pinaunlad ng mahal na Panginoon. So walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kagaya mga minamahal ko ng ating pong nabasa, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi rito, a little one shall become 1,000. And a small one, a strong nation. Symbolical ito mga minamahal ko. Ika'y dating naghihikahos, pwede kang pagyamanin ng mahal na Panginoon. Ikaw na walang kaya, pwede kang i-empower ng mahal na Panginoon. Kaya sabi nga rito, in His perfect time, papangyarihin kong madali sa kapanahunan. Kapag ginusto ng mahal na Panginoon, sino nga ba bang makakahadlang? Not even this pandemic, mga minamahal ko, hindi nahadlangan ang pagpapala na bumuhos sa mga tunay na mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So trust in His perfect time. Huwag natin sabing, too long. Diba? Yun ang parati mga minamahal ko, hallelujah, misconception. Maling akala ng mga tao, pati ng mga anak ng Diyos, that God's perfect timing is taking too long na talagang isawa na tayong mag-antay. Napagod na tayong mag-antay. Pero mga minamahal ko, hallelujah, malalaman po natin, mga minamahal ko, towards the end of this preaching, mga minamahal ko, matamis pala, masarap pala ang mag-antay. Amen. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. So mga minamahal ko, trust in His perfect time. Na talagang, hindi nga talaga maaga. Nasa tama lang talaga. Hindi rin, amen, nauhuli. Never delayed or late, mga minamahal ko. Na mga minamahal ko, gustong sabihin i-reaffirm ng malang Panginoon, na kapag ka, mga minamahal, medyo napapagod ka nang umasa, sinasabi ng malang Panginoon, anak, huwag kang mapagod umasa. Amen? So sabihin mo sa iyong katabi ngayon, mahal ka ng Diyos. Sabihin mo sa iyong katabi, kung malayo man, mga minamahal ko, pwede mong ibulong. Amen? Alam niyo kasi mga minamahal, sa isang mag-asawa, to keep that fire burning, mga ilan, ay, grabe naman, Brother Noel, KJ ka naman. Bakit ko sasabihin yung I love you parati? Alam naman ng asawa ko na mahal ko siya. Pero we need, mga minamahal ko, to reaffirm. Amen? Hindi naman mga minamahal ko talagang
automatic mga minamahal ko, no, from time to time mga minamahal ko, hallelujah. Bagamat ipinararamdam mo, ipinakikita mo mga minamahal ko, pero mas masarap. Mas nakaka-boost ng mga minamahal ko, hallelujah, ng buhay. Amen? Kapag naririnig mo yung magic word. Amen? Sa ating mga anak, mga minamahal, huwag tayong mahiya na magsabi mga minamahal ko ng pagmamahal sa ating mga magulang. Ma, I love you, ma, I love you. Ay, yucks, parang awkward. Pero pag nagsabi tayo mga minamahal ko ng mga mapagtungayaw na salita, ang tapang-tapang natin, di ba? Pero kapag mga minamahal ko, nag-I love you tayo, parang awkward, nahihiya tayo. Yucks, gumaganon tayo mga minamahal ko. Pero unta lang nga tayo, Pangasinan, di ba? Talagang ang tapang-tapang natin na talagang nasasabi natin yung mga masasakit na salita sa ating mga magulang kapag mga minamahal ko, pagmamahal naman, mga minamahal ko, ikinahihiya natin, which is wrong. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, to keep the fire burning at talagang maramdaman po natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang huwag tayong mahiya. God is doing it. Kaya nga, we keep going, mga minamahal. Amen? Kaya tayo, mga minamahal, hindi napapagod umasa, hindi napapagod mag-antay, hindi nagsasawa, mga minamahal ko, Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal ko, sapagkat talagang hindi naman naglilikat ang mga Panginoon to show us His unconditional, His constant, and unfailing love sa bawat isa. Tatlo yun, amen? Constant. Hindi nagbabago. Na talagang sinasabihan tayo ng mga Panginoon, ipinapakita sa atin, ipinararamdam sa atin yung kanyang talagang busilak na pagmamahal. Unfailing, hindi siya mga pumapalya. At yung mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga dito mga minamahal ko, unfailing, constant, mga minamahal ko, at yung unconditional. Hindi siya kumingi ng kondisyon, mga minamahal ko, na kapag tayo nakagawa ng pagkakamali, pagkakasala, hindi na tayo mahal ng Panginoon. Amen? Narin ang kanyang pagpapatawad, narin ang kanyang pangunawa. So, ang love ng mahal ng Panginoon, kaya tayo, we keep going, mga minamahal ko, nagagawa natin magantay, humahabang ating mga pisi, ang ating mga pasensya, sapagkat ito'y constant, unfailing, and unconditional. Di ba tayo natutuwa, mga minamahal? Sino makapagbibigay niyan? Siya lamang. Amen? Kung ikumpara sa atin, mga minamahal ko, kahit mga magulang tayo, mga minamahal ko, hindi natin kaya. Amen? Pero ang Diyos, mga minamahal ko, kayang-kaya niya. Mga minamahal ko, palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Dalawang klase, mga minamahal ko, ang pag-asang nalalagay sa ating harapan. Unahan, kaya this make our confidence, mga minamahal ko, talagang confidence boosters, mga booster na tinatawag. Talagang ini-enhance nito. Talagang pinaiigting nito. Yun ang right term, mga minamahal ko, yung ating kumpiyansa. Sapagkat meron tayong pag-asang hindi humihiya. Di ba? Jesus never fails. Hindi pumapalya. Hindi tayo mapapahiya. Sa lahat ng umaasa sa Panginoon, hindi kailanman sila mapapahiya, mga minamahal ko. Amen? Naniniwala po ba tayo, mga minamahal ko? Dapat malakas na iman. Yung mga minamahal ko, talagang, para yung amen natin, mga minamahal ko, parang, hindi mga minamahal ko, hallelujah, yung with confidence, mga minamahal ko. Magsabi ng amen. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sinabi po, mga minamahal ko ng Roma, mga minamahal ko, hallelujah, Kabanatang 5, ang talatay 5, pag-asang hindi humihiya. We have this hope that make it not ashamed.
So hindi tayo mapapahiya, mga minamahal ko. At talagang alam natin, mga minamahal ko, na talagang gagawin ito ng malang Panginoon. Not even a shadow of doubt na tinatawag. From the book of Romans chapter 5 verse 5, kay Lee, mga minamahal. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Roma, Kabanata 5, talata po 5, ito pong nakasulat, at ang pag-asa ay hindi humihiya, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nabubuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Amen. So mga minamahal ko, ang sabi rito, at ang pag-aasa ay hindi humihiya, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nabubuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Hope make it not ashamed. So walang dapat ikahiya. Sinasabihan tayo ng mga tao, grabe yung pagbabalik-balik nyo. Hindi naman kayo nagsawa. May Miyerkules na nga kayo. Meron pa kayong Friday overnight worship, hindi kayo natutulog. Meron pa kayong linggo. Sapagkat mga hindi tayo nahihiya. Amen? Sapagkat alam natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang pag-asang nalalagay sa ating harapan ay hindi humiya. Amen? Pangalawa, mga minamahal ko, meron ding pag-asang nalalagay sa harapan natin, sa unahan natin, na hindi mabubuwal. Steadfast, sure, hindi matitinag. Hindi kailanman maapektuhan, mga minamahal ko, ng anumang sirkumstansya. Mga minamahal, may pandemic man o wala. Amen? Itong pag-asang ito ay hindi mabubuwal. Na sinabi, mga minamahal ko, hallelujah, dito sa aklat ng Hebreo, kabanatang 6, mga minamahal ko, ang talata ay 19. Kindly. Yun, ganito pa sinasabi. Sa aklat ng Hebreo, kabanata 6, ang talata ay 19. Amen. Na ating inaring tulad sa sinipete ng kaluluwa, isang pag-asa na matibay at matatag at pumapasok sa nasa loob ng tabing. Amen. Ng tabing. Tabing. Amen. So dalawang pag-asang nalalagay sa ating harapan. Hindi lang pag-asang ordinaryo ito. Mga minamahal ko, ano nga ulit yon? Pag-asang hindi humihiya. Pangalawa, yung pag-asang hindi mabubuwal. So mga minamahal ko, ano pa? Ano pa ang pwedeng, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ipakita at mga minamahal ko talagang ipabasa sa ating mga minamahal, just to assure us. Para manatili tayo, mga minamahal ko, hallelujah, matatag at talagang hindi tayo magdududa. Not even a shadow of doubt, mga minamahal ko, na pumapasok sa ating mga kaisipan, na totoo kaya? Dapat wala yun, mga minamahal ko, sapagkat ang nalalagay daw ng mga pag-asa sa ating harapan, ito ay hindi humihiya. Make it not ashamed and sure and steadfast. Hindi matitinag, hindi mabubuwal. Amen? Naroon siya, pag-asa may mabubuwal, di ba? Yung ating kakantahin mamaya, mga minamahal ko. Naroon naman ang Panginoon. Akala natin, mga minamahal, wala na, give up na ako. Hindi, magandang nangyayari. Parang hindi tumutugma ang lahat ng mga bagay. Pero sasabihin sa iyo naman ng Panginoon, huwag kang mawalan ng pag-asa, mag-antay ka lamang. Sapagkat totoo akong Diyos na nangako sa iyo. God is a miracle worker, yes, napatunayan na po natin, but is also a promise maker, and He is a God of promise. Amen? Ang mahal na Panginoon, hindi kailanman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mapapako sa kanyang mga pangako. Sabi nga, He is not only a promise maker, but He is a God of promise. Ano ba ang ginawa, mga minamahal ko, ng mahal na Panginoon? Anong sinabi ng mahal na Panginoon kay Abraham? Just to make him, mga minamahal ko, talagang hindi na siya magduda. Ano pa ang mga minamahal ko? Ang kayang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang i-commit ng mahal na Panginoon sa Kanya. Hindi naman na siya nag-commit, mga minamahal ko, ng kayamanan, ng pera, mga minamahal ko. Pero the highest commitment, He swore to Abraham ay yung kanyang sarili mismo.
That's the highest commitment na magagawa mo, mga minamahal ko. Ginawa ng Diyos mismo. Amen? Hebreo, kabanatang 6, ang talatay 13. Mga minamahal ko, kung ating mababasa, mga minamahal ko, ang talatang ito, mga minamahal ko. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Hebreo 6, ang talata po ay 13. Sapagkat namangako ang Diyos kay Abraham, palibhas ay hindi niya maipanumpa ang anumang lalong mataas, ay ipinanumpa ang kanyang sarili. Grabe, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ginawa ng mga Panginoon. For when God made promise to Abraham, because he could swear by no greater, he swear by himself. Siya na mismo, yung kanyang pagka-Diyos, ang talagang itinaya ng mahal na Panginoon. Kapag ka ginawa ito, mga minamahal ko, that's the highest. Yun ang pinakamataas na talagang pwedeng ipanumpa. Kaya nga sinasabihan tayo, huwag nating ipanumpa, mga minamahal. Di ba? Maging ating buhay, sapagkat hindi naman natin ito nilikha. Di ba? Yung mga sasabihin natin, itataya ko ang buhay ko. No! Hindi natin pwedeng gawin yan. Only God can do that, mga minamahal ko. Amen? Amen? Sapagkat hindi naman tayo, anong karapatan natin itayang ating mga buhay? Hindi naman sa atin nang galing ang buhay na ito. Amen? Itataya ko ang aking ulo. That's mga minamahal ko, hallelujah. Yan ay mga foul na mga pinapanumpa, mga vows na ginagawa ng mga tao. Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah. Talagang mahimasmasan tayo ngayon, mga minamahal ko, hallelujah. Na mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal na Panginoon, hindi siya tumitigil. Na talagang i-reaffirm. Kung tayo ngayon, mga minamahal ko, pinanghihinaan, tagal naman ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Ang tagal naman itong aking nararamdaman na kahirapan, dulot ng pandemya. Ang tagal naman ng mga inaantay kong mga panalangin. Ang tagal naman ng mga inaantay kong mga binipisyo. Kailan kaya sasagutin ng mahal na Panginoon ang aking mga dalangin, mga minamahal kong hallelujah? Then, wait. Matuto tayong magantay. Amen? Huwag magmadali. Pumalakpak, mga minamahal ko, ang mga pasensyosa at mga pasensyosong mga anak ng Diyos. Mga minamahal ko, hallelujah. Sapagkat kung magmamadali tayo, may tendency na we mess up with the timetable of God. Tama na, mga minamahal ko, yung mga panahon nila Abraham and Sarah. Na sa sobrang pagmamadali, anong nangyari? Amen? Alam niyo yung epekto, mga minamahal ko, ng giyera dyan sa gitnang silangan, ay, mga minamahal ko, hallelujah, attributable yan, mga minamahal ko, sa pagkakamali ng mag-asawa. Baka hindi natin nalalaman. Amen? Kasi nga, mga minamahal ko, hindi makapag-antay. Dahil tumingin sila sa circumstansya, Abraham is too old. Maging si Sarah din ay 90 years old, so lipas na sa panahon. Nagtawa nga sila, mga minamahal ko, silang mag-asawa. Lalo na si Sarah. Itong edad kong ito ay magbubuntis pa ako. Ay nilipasan na nga ako ng panahon. Pero may mahirap kayong bagay sa mahal na Panginoon. Wala, di po ba, mga minamahal ko? So nagmadali, mga minamahal ko. Di ba, may plan A, may plan B, may plan C sila, mga minamahal ko. So nung hindi umubra yung plan B, mga minamahal ko, ayaw nilang gawin yung plan A na talagang plano ng mga Panginoon. They proceeded to the plan B, which is adoption. Gusto nilang i-adopt si Eliezer na tagapagmana, adopted son, mga minamahal ko. Anak ng mga minamahal ko, hallelujah, kamag-anak ni Abraham. Pero hindi nga eh. Manggagaling talaga sa sinapupunan ni Sarah ang magiging binhi, mga minamahal ko, ng mga Israel. Amen? So nung hindi umubra yung plan B na adoption, they proceeded, mga minamahal ko. Ayaw nga nilang mag-antay. Tumingin sa circumstansya, mga minamahal ko. Amen? Talagang, kumbaga, mga minamahal ko, talagang minaliit nila yung kakayahan ng mahal na Panginoon na kaya niyang gawin ang lahat. So they proceeded to plan C, mga minamahal ko. Inanakan ni Abraham
prinisinta ni Sarah, yung kanyang babaeng alipin na anong pangalan niya? Dito nakasagot, mga minamahal, si Agar. So mga minamahal ko, nung nanganak, mga minamahal ko, si Agar, na pinangalan ng Ismael, ang paniniwala ngayon ng mga Muslim, mga minamahal ko, amen, ay siya ang firstborn child. At sila talaga dapat, mga minamahal ko, hallelujah, mag-angkin, mga minamahal ko, na siya ang unang binhi ni Abraham. So nagkaroon ng conflict ngayon na hanggang sa dito sa ating present generation, may war, mayroong pagkakaalitan. Amen? Diyan sa gitnang silangan, attributable dito sa pagmamadali ng mga mag-asawa. So, mga minamahal ko, huwag magmadali. Amen? So we do not mess up with the timetable ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Alam po natin, mga minamahal ko, mahilig tayo sa mangga sapagkat ang San Carlos, mga minamahal ko, ay talagang kilala bilang City of Mangoes. Amen? Amen? Pero ang hinog sa pilit, kadalasan ay maasim. Alam natin yan. Kapag pinitas po natin ng hindi pa matured, mga minamahal ko, gamitan man yan natin ng, di ba, yung kalburo, talagang para mapadali yung proseso, mga minamahal ko ng pagpapahinog. Hindi mabibili yung ating mga mangga sapagkat magiging maasim yan. Kulang sa gulang. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen? Last verse po natin, mga minamahal ko. Ang sabi, mga minamahal ko, ng talatang ito, He has made everything in His perfect time. Beautiful in His perfect time. Kaya kapag natututo tayong magantay na ito talagang nararapat sa atin. Ito talaga ang tamang-tama sa atin, then mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang two good things kasi happen when we wait. Italan ninyo ito, mga minamahal ko. One, mga minamahal ko, we grow our faith. Amen? Lumalago tayo sa ating pananampalataya. And another one, mga minamahal ko, the work of the Lord is completed for His glory. Amen? Pakatandaan po natin yan, mga minamahal ko, dalawang bagay ang magandang mangyayari kapag tayo nagantay. Lalago tayo sa ating pananampalataya dahil, mga minamahal ko, natuto tayong magantay, di ba? Ang pag-aantay ay pagpapakita, pagpapamalas ng ating pananampalataya. Amen po ba? Di ba? Hindi tayo napapagod umasa. Yan ay faith. The moment na napagod na tayong umasa at umayaw na tayo, give up na tayo, then mga minamahal ko, meron ng halong duda. Amen? Na mga minamahal ko, naiintindihan po ba natin, mga minamahal ko? Amen? So mga minamahal ko, hallelujah. Last verse, mga minamahal ko, hallelujah. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, kabanatang 3, ang talatay 11. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, kabanatay 3, talata po ay 11. Ito pong nakasulat, ginawa niyang bawat bagay na maganda sa kapanahunan niyaon. Inilagay rin niya ang sanglibutan sa kanilang puso, na anupat hindi matalos ng tao ang gawa na ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Amen. So sa wikang Ingles, mga, He had made everything beautiful in His time. Also, He had set the world in their heart, so that no man can find out the work that God made it from the beginning to the end. Amen? Bakit kinakailangan nating antayin ng medyo mahabang panahon? One, bago mag-mature ang mangga, saka natin aanihin, pipitasin, at ipahinog. Amen? Yan ang mystery, mga minamahal ko. Inilagay ng Diyos yan, mga minamahal ko. Amen? Para talagang, mga minamahal ko, everything will be beautiful. Lahat ay maganda sa Kanyang kapanahunan. In God's perfect time. Amen? Kaya yung mga iba nagmamadali. So, mga minamahal ko, hindi naman yun ang choice ng Panginoon sa kanila. Choice nila yun.
So mga minamahal ko, kapag ang choice mo at hindi choice ng mahal na Panginoon, most often than not, mali. Amen? Amen? Totoo po ba o hindi? So mga minamahal ko, marami tayong realizations ngayon sa buhay. Purihin natin ang pinakamama ng Panginoon. Pero mga minamahal ko, kung matuto lamang tayo magantay, patience will always be a virtue. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, awitan natin ang pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. In God's perfect time, mga minamahal ko, hallelujah. Bagamat nakikita natin ang mga sirkumstansya, mga minamahal ko, hindi maganda, negatibo. Pero mga minapasasaan ba't mga minamahal ko, hallelujah. Ito lamang pala'y pinaglalakip-lakip naman ng Panginoon. Now all things work together for good to them that love the Lord and are called, who are called according to His purpose. Mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Tulad mo at tulad ko ang bawat nilikha sa ibabaw ng lupa. Ika'y sa pangyayaring maaaring di sadya, ang puso ay lumuluha. Minsan ay kayanin ang pasaning kaibigan, mayroon kang kapalikan. Kahit pa nanlalamig ang puso ng lahat, mananatili siya taparan siya. Pag-asa may nabubuha, naroon siya. Panatagal na pasamba, naroon siya. Sinapit lamang ng dasal, ika'y pinamahal ng may kapal. Sing it from the bottom of our hearts. Unti-unting lumalayo, huwag hayaang maglaho. At kahit pataghanay na nasasanay ng bigo, nawa'y di kasumusuro. Sa ilang siya, ikaw pag-asa mo, pag-ulita ko, Totoo na ako, panatagal ka na nawasalan, nagkakasapit ang mula, silapin lamang na sabi ko, wala ba yun? Tapan! Pag-ati ng Diyos ng may kapal, naroon siya. Pagkakasapit ang mula, naroon siya. Panatagal na nawasalan, naroon siya. Silapit lamang ng dasal, ika'y minamahal ng may kapal. Naroon siya, pag-asapang maglabawan, naroon siya. Panatagal na nasandal, naroon siya.
Simulapit lamang ng dasal, ika'y minamahal ng may kapal. Second stanza. At kung minsan di kayani ang pasaring kaibigan, mayroon kang kabalikan. Kahit pa nalalabihan ang puso ng lahat, mananatili siyang tapat. Naroon siya pagkasabay matulungan. Naroon siya pangmatangkad nagkasandal. Naroon siya simulapit lamang ng dasal, ika'y minamahal ng may kapal. Naroon siya pagkasabay matulungan. Naroon siya pangmatangkad nagkasandal. Naroon siya simulapit lamang ng dasal, ika'y minamahal ng may kapal. Ika'y minamahal ng may kapal. Hindi natin pinagawa ng Panginoon. Ano ba bang assurance ang gusto natin, mga binama? Sinabi na, lahat ay nabanggit na. Para lamang hindi magduda si Abraham. Ano ipinanumpa na pala, Panginoon? Hindi kayamanan, hindi pera, hindi panunumpa mismo na pala, Panginoon, ng kanyang sarili. The highest he could swear is by swearing himself. Hallelujah. Hallelujah. Wala na yung pinagkababala, Panginoon. Napakabuti natin yung pinagkamamala, Panginoon. From time to time, mga binama. Minsan, mga binama, kung nakawala tayo sa focus, gumagawa ng mga distractions ang kanyang kaaway. Pero mga binamahal ko, hanggat mga binamahal ko, nababasa natin, napapakinggan ang mga promises na ito ng malang Panginoon. Hallelujah. Did we wait? Magantay tayo in God's perfect time. Urihin natin ang pinagkamamalang Panginoon. Let us all pray. Pero unahin po muna natin mga binamahal kong kapakanan ng ating bumalang na iglesia. Ang patuloy na kalakasan, kalusugan. Bunga magbuhay na ating beloved Evangelist Willis Almeida. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, sa po na kanya mamahal sa buhay. Isama na po natin na ating minamahal na mga manggagawa. Hallelujah. Nakilang magpala namin ang mga pangyarihan sa lahat. Wala Panginoon Jesus, wala kaming inuuna. Hallelujah. Sabi mo pa na laging ito, kundi kapakanan, ang babang buhay, kalusugan. Ang aming minamalibag sa Bautista Almeida, makapiling pa namin siya hanggang sa iyong pagbabalik. Magiging kanya mga mahal sa buhay. To the whole Almeida clan, wala Panginoon. Magiging amin po mga minamahal na mamanggagawa. Wala Panginoon Jesus, hallelujah. Pagpalain mo po, wala Panginoon, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, mighty name we pray. Amen and amen. Dumako tayo sa ating mga personal intentions. Narin ang mga Panginoon, hallelujah. Sabi nga, sing lapit lamang ng dasal. Ari mo pinakamamahal ang Panginoon Yesu Cristo. Hallelujah, napapakinggan niya tayo. So let us, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, paalam po natin ang ating mga kahilingan sa Kanya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mabanal makapahiran sa lahat. Hallelujah, sa panggalutang panalangin ng aming minamahal na mga magulang sa iyo. Hallelujah, aming sinasaway. Hallelujah, ang namang uri naman yung hadlang ng mga kaaway. Hallelujah, naman yung mga karamdaman. Naman sa diabetes. Hallelujah, leukemia. Hallelujah. Mataas na kolesterol ka sa out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Naman yung mga kahirapan ka sa ating Jesus name. COVID-19, malisaw ka sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, ang mga variant. Hallelujah, aming sinasaway. Hallelujah, in Jesus mighty name. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Be spiritually blessed. Be spiritually blessed in Jesus name. Amen and amen. Hallelujah. At the top of our voices, mga minamahal ko, let us all shout 3 times. Pag magbibiro, ang makalangit na katagang hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay tayo, let us shout, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At medyo nag-overtime tayo ng konti, it's 5:15. At mga minamahal ko, atin na pong tinatawagan, ating beloved brother Alvin Reyes, ating beloved elder, para sa ating bumawahalagang announcement. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Napakaganda ng ating napag-aralan. Amen. Ang ating dakilang Diyos ay naroon saan mang dako, omnipresent, mga minamahal. Amen. Kaya't ang lahat sa atin, mga minamahal, wala tayong may tatago, mga minamahal. Amen. Ang gumawa tayo ng masama, hindi kaya sa malapay noon. Amen. Itago natin sa mga manggagawa, itago natin sa mga kabatiran. Ang ating dakilang Diyos, sabi nga, omnipresent, naroon sa lahat ng dako, kitang-kita. Mga minamahal, amen. Hayag lahat sa paningin ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa announcement. Praise the Lord. At bago po tayo tumungo sa announcement, sa special offering po muna. Amen. Atin po munang i-update muli ang ating special offerings mga minamahal. Ang ating nalikom, lahat-lahat po mga minamahal, amen, ay 14,314 and 75 centavos, mga minamahal. 14,314 and 75 centavos, mga minamahal. Amen? Ito po ay narimit na po. Ibig sabihin na nagamit na po, mga minamahal. Amen? Yung mga tangke, may motor, mga minamahal, nakita po natin yung sa CR, mga minamahal, amen? Kung susumahin talaga, mga minamahal, kulang pa ito, mga minamahal, amen? Sapagkat mayroon pang yero, yung mga kulang pa nga po, inabunuhan na ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, amen? At magkaisa po tayo, mga minamahal, sapagkat talagang hindi biro ang halaga, mga minamahal, na gagastusin sa bagay na ito, mga minamahal. Ito po ay proyekto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen? Ito po ay proyekto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay hindi proyekto ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? At sino rin po ang makikinabang, mga minamahal? Walang iba, kundi tayo din po, mga minamahal. Nakita naman po natin, wala na po halos tumutulo, mga minamahal, dyan sa ating mga kinaupuan. Nakakapagsamba na po tayo ng maayos. Nakapagpupuri na po tayo ng maayos sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Wala na pong tumutulo dahil po napalitan na po yung mga iba, yung mga bulok na mga yero. Yung iba naman, mga minamahal, ay talagang sinisilip pa ng ating beloved elder, mga minamahal. Amen? Lalagyan ng bulkasil para siguradong walang tulo, walang tagas, mga minamahal. Amen? At yung CR, mga minamahal, nakita naman po natin kahit sa ang CR, mga minamahal, kahit sa ang Paul, mga minamahal, ay meron na pong gripo, mga minamahal, amen? Hindi ka na problema, mga minamahal, amen? Hindi ka na mapapagod mag-igib, mga minamahal, amen? Nandyan na po, mga minamahal. At
itatiles pa yan, mga minamahal. Amen. Papalitan pa po yan ng yung may flash, mga minamahal. Kapag katapos nating gumamit ng banyo, ipindutin mo na lang, mga minamahal. Automatic pindot na lang, mga minamahal. Amen. Walang ka-effort, mga minamahal. Amen. Pindot lang, mga minamahal. Amen. Yung flash, mga minamahal. Yun ang pipindutin natin, mga minamahal. Amen. At sabi nga po, mga minamahal ng ilan, bigay ako ng bigay, brother, parang hindi pa ako pinagpapala. Sabi ng Bible, sabi ng atin na pag-aralan, in His time, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, huwag mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan, kung hindi tayo mga hihimagod, tayo po'y magsisipag-ani, mga minamahal. Amen? Kagaya ng ating na pag-aralan ngayon, in His time, in God's will, mga minamahal. Amen? The best, mga minamahal, ibibigay sa iyo ng ating pinakamamalang Jesus. Amen? Atin pong dagdagan, mga minamahal. Amen? Tayo po'y maglikom muli, mga minamahal. Amen? At narito po ating pong beloved brother Deo Rodriguez upang ipanalangin po yung ating ipagkakaloob sa ating special offerings. Amen? Upang ito po ay basbasan ng ating pinakamamalang Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin, mga mahal. O mapagpala namin, Ama Diyos, sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal pang Isus. Mahal na Panginoon, hallelujah. Kami po'y dadako, mahal na Panginoon, ako kung saan po ito'y pagbibigay ng special offering, O Diyos, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, inyo pong hipuin ang bawat isa sa aming mga minamahal na kapatid, O Diyos, na magkaroon ng kanyang pasanin, mahal na Panginoon. At kami, yung pagpalain, mahal na Panginoon, bawat magbibigay, mahal na Panginoon, para sa improvement ng pastoral, mahal na Panginoon, at sila pagpalain, mahal na Panginoon, hallelujah, sa material, physical, higit sa lahat sa spiritual, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, sa mga nais magbigay din, ngunit di makapagbigay dahil sa kawalan, O Diyos, hallelujah. Iyo silang pagpalain, tulungan maging sa kanilang mahanap buhay, O Diyos, upang sunod sila rin ay makapagbigay din, mahal na Panginoon, para sa improvement ng church. Ito ang pagpalain mo kaming lahat, O Diyos. Ito ang aming samot dalangin. Sa inyo po pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Amen. Magmarcha na lamang po tayo sa gitna, mga minamahal. Amen. Tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Pagpalain po tayong lahat, mga minamahal. Amen. Ang ating pinakamamalapang Jesus, ibalik ng makalibong beses, billion, trillion times ang bawat pagpapala. Amen. Sa bawat matatapat niyang mga anak. Praise the Lord. At tayo na po, mga minamahal, ay darako na po sa regular announcement. At meron po ba tayong bisita, mga minamahal? Meron po bang baguhan? At kung wala po, mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Hermen. Ako pinagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba na uko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po muli sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalapang Kristo. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family, at maging sa turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Ating pong beloved Mama din na lagi po natin mga minamahal. Amen. Inaalala. Praise the Lord. Maging sa mga beloved elders na kapiling po natin, praise the Lord, kasama po natin sa mga oras na ito, sa mga beloved pastoral workers, sa mga beloved viewers sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain natin pinakamamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Narito po, mga minamahal, ang regular na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach sa tuwing araw po ng Miyerkules. Mga minamahal,
magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 at sa tuwing araw po ng Biyernes, magsisimula ng 9:00 ng gabi, matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado at sa tuwing araw ng Linggo, mga minamahal, amen, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00 ng hapon. At tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, ang Bible study sa lugar ng Tubag sa tuwing araw po yan ng Martes sa Benitez Residence, mga minamahal, 2:00 o 3:00 ng hapon magsisimula at matatapos po ng 6:00, mga minamahal. Amen? At patuloy lamang po tayong dumalo, mga minamahal, sa gawain ng ating pinakamamalapang Jesus. Isama po natin ating pong mga loved ones, ating mga kaibigan, ating mga kapatid, amen, ating kapitbahay, mga minamahal, mga katrabaho. Isama po natin. Magdala po tayo ng bunga sa paanan ng ating pinakamamalapang Jesus. Sa mga baguhan, patuloy lamang po tayong dumalo upang lumago yung ating mga pananampalataya, sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Amen? 10 piso, 5 piso, huwag po natin kalimutan, idaan po sa information para po yan sa radio and TV program. Amen? Meron po tayong counseling, mga minamahal, sa mga beloved brothers, sa luhuran po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bob Werner, at sa mga beloved sister doon po sa information, sa kinaroroonan po ng ating beloved sister Ate Vineseer, mga minamahal. Amen? At meron po tayong lay hands after ng closing prayer, mga minamahal. Diyan po sa ating kinaupuan, lumuhod na po tayo, magsisi na po tayo, mga minamahal. Amen? Bago tayo pumunta sa harap, mga minamahal. Manood po tayo ng programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, PDP4, mga minamahal, araw ng Sabado, 10:30 ng gabi, hanggang 12:30 ng madaling araw ng Linggo. At kabilin-bilinan po ito, mga minamahal, amen, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, wag po talagang umabsent sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Pengsu. Amen? Kung nais nating makatiyak, mga minamahal, sa ating mga kaligtasan, wag umabsent. Dumalo po ng Miyerkules, Biyernes, Linggo, at maging sa Bible study, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po tumayong lahat, mga minamahal, at sama-sama po tayong magpasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob po sa atin sa araw na ito ng ating pinakamamalapang Jesus. At narito po, mga minamahal, ating beloved kapatid, beloved brother John Aquino, upang tayo po ipangunahan sa ating pong closing prayer. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kung wala po ating beloved kapatid, ako na lamang po ang mananalangin. Praise the Lord. Let us pray. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Weldis Radalmeda, lubos-labis po kami magpupuri pasalamat sa katatapos na yugto, umalapang Jesus. Hallelujah. Sa bawat yugto ng aming pananambahan na iyong pinagpala at nalangisan, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis ng mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay ang ikasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offering, lalo higit sa paglangis mo, sa yung banal na salita, hallelujah, na dinala na aming pinagpalang mangaral sa araw na ito, nagsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, umalapens. Kung paano mo po kami maluwalhating pinarating sa lugar na ito, umalapens, sa aming pag-uwi, paratingin mo rin po kami na maluwalhati sa aming kanya-kanyang tahanan. Pag-ingatan mo po ang bawat isa sa amin, umalapens, at samahan mo kami, umalapens, ng iyong kapangyarihan, umalapens, at aming laging sinasamo, idinadalangin, patuloy mo po kaming panghawakan, malapens, at patuloy mo po kami ibalik sa araw ng Biyernes, Miyerkules at Linggo, maging sa Bible study, umalapang Jesus. Ito po ang aming samot dalangin sa matamis makapayang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise